Welcome to Calumsanfalls! So mga langga, this is Jaigang again, your mama bear. Yes, outfit na kayo ko. Outfit. Kay moadto ta sa Calumsan Falls. I am with Papa Bear. So let's go. Na kuyog na namo si Joyce kay siya mong tour guide. Sana all tour guide. Then diri pangbili ng mga motor, pagabot namo daghan ng motor naka-park. So meaning daghan nang naadto karon. So let's go. So this way to Get. Ading! After those trekking, na-reach na nato ang Kawa. Kawa lang siya or falls? Kalaha! Kalaha di ay. Wow! So nice! Layo pa dahil. Video na. Ano yung vlogger? Wala ito mga usado po lagi. Saan yung lugar ah?
Wow, green kayo ang dahon, no? Wala, may angay na under yung taas na. Kaya pa ma. Kaya pa. Kaya ma. I'm the map, I'm the map, I'm the map, I'm the map. Bawal magtapon ng basura. Ay, gidala na ito si Dura din. Mga langga. Kinahanglan ako na siyang angaton para makaabot ni dito. Kaya, laban. So, muna siya ang Calumsan Falls. Sa Calumsan Falls. So, naligo na si Papa Bear. See? So, achieve. Medyo lisod ang dalan, pero kaya gaya akong tambo ko. Pero, mo siya. Since free entrance man siya, so dapat kita nga maridire, dapat responsible ta. So, responsible ta sa itong mga basura nga gidala. Like, leave nothing but footprints and take nothing but pictures. Okay? So, kung namoy na lang mga basura, isulod rag balik sa inyong bag, then sa inyuan na lang ilabay. Okay, so enjoy! Let's have fun! And thank you to our tour guide, Inday Joycey! You're welcome, Charot! Welcome to Calumsan Falls! So, wala siya. Gamla. Daw mga kauban na mupod na. Lain sila mag-view.
See you later. A few moments later. So mga langga, this is the Kawa Falls or Kawa, and yes. Hi mga langga! Hi, mga langga. And now, charot. God! So muna sila mo mga kuyog. Like other group sila. Mo to siya ang mga adventure sa Calumsan Falls, which is super challenging, super enjoy, super nice, diba? Yes. So, Very nice. yes. So, sa mga ganan, mga ritire, please be responsible, especially sa inyong mga basura. Like, basura mo, ibulsa mo na lang. Like, ayaw mo pagbili mo mga basura dire. We just, yeah, be responsible, Rajod. Okay, so thank you so much for watching. I hope you enjoyed, because we're just spreading good vibes and love to everyone. So see you at our next vlog. Ciao!